Ito po yung bird's eye chili na similya ko. Tumubo na sila. Dami oh. Yung iba hindi pa tumubo. Yung dami nito. Bird's eye chili. Dami nito. Sana ko nahihirapan ako sa pag-ananda, paglipat at saka sa pagtanim kung saan ko itatanim, kasi wala kaming pagtataniman. Siguro ibigay ko lang itong iba sa mga kapitbahay. Ang dami. Wala. Bakit? Sa manok yata ito.